Magandang araw mga ka-solar, welcome back sa ating channel. Kung nagpaplano kang mag-install ng solar system sa bahay, isang sa pinakamahalagang tanong ay, ilang watts ba talaga ang kailangan mo? Maraming tao ang bumibili agad ng solar panel, batteries, inverter nang hindi muna kinakwenta ang kanilang actual power consumption. Ang resulta, kulang ang kuryente, mabilis maubos ang battery at nasasayang ang pera. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang tamang paraan pag-compute ng solar setup para malaman nyo kung ilang watts, ilang solar panel at gaano katagal ang battery na kailangan nyo. Kaya sigurado yung panoorin hanggang dulo dahil may actual sample computation tayo dito. Okay, ano ba ang watts mga idol? Bago tayo mag-compute, kailangan muna natin maintindihan kung anong watts. Ang watt or watts ay sukatan ng power consumption ng isang appliance, no? Halimbawa, meron tayo ditong LED bulb, 10 watts, electric fan, 60 watts, LED TV, 80 watts, laptop, 65 watts, refrigerator, 150 watts, rice cooker, 700 watts, no? Kung makikita ito sa label ng appliances o manual nito, no? Kapag alam mo na ang wattage ng appliance mo, madali lamang malaman kung gaano karaming kuryente ang kailangan mo nito bawat araw. Okay, step 1. Listahan ng appliances at compute ng daily energy, no? Halimbawa, gusto natin magpatakbo ng mga sumusunod. Ito yung LED bulb, 10 watts siya. Meron tayong 5 pieces. For example, no? Sa loob ng ating bahay, 5 piraso siya. So, pinatakbo natin siya ng 6 hours. Bali, ang kinalabasan niya ay 300 watt hour, no? Bakit ko nakuha yung 300 watt hour? O, ganito yan. Yung 10 watts, ito times mo sa 5, no? E di 50 watts. Tapos, yung 50 watts, ito times mo naman sa 6 hours, no? E di magiging 300 watt hour na siya. Watt hour yung gagamitin natin dito dahil nagbase tayo sa oras ng paggamit, no? Hindi watts, mga idol, kundi watt hour. So, ganun din sa electric pan, no? 60 times 2 equals 120. Tapos, 120 times 8 hours, so 960 watt hour siya. Ganun din sa LED TV at laptop. So, pag tinotal natin yan, sa kada araw na makuha natin yung consumption natin kada araw. So, ito yung total niya, no? 1,920 watt hour or 1.92 kilowatt hour per day, no? Ayun yung consumption natin kada araw. Okay, next, step 2. Compute ng solar panel tayo mga idol. Sa Pilipinas, karaniwan tayong nakakuha ng humigit kumulang 4 to 5 hours peak sun hours, no, kada araw. Gamitin natin ng 5 hours para sa halimbawa mga idol. Ito yung number 1, ito yung gagamitin natin formula, no? Tukoy natin yung kailangan ng laki ng solar panel para ma-produce yung 1.92 kilowatt hour na energy araw-araw. Ito yung number 1. Solar panel size, no? Yung watts ng solar panel. Para makuha natin yon, compute natin yung daily energy. Ito yung watt hour, no? Tapos yung peak sun hour, no? I-divide natin yun sa peak sun hour which is 5 hours, no? So step 2, ito lalagay na natin yung value, ilagay ang mga no, yung value ng ating dito yung watt hour, yun nga yung daily consumption natin ay 1,920 watt hour. Divide natin sa 5 hours yung peak sun hour, no? Kaya naging 5 hours yan, no? Equals to 384 watts mga idol. Okay, 384 watts yung kailangan natin, no? Dahil may mga losses mga idol, magdadagdag tayo ng 20%, no? So, yun, 384 watts, i-times lang natin sa 1.2, no? Magiging 460 watts yung kailangan natin. So, ayan, i-round up na natin yun sa 500 watts, no? So, yung kailangan natin na solar panel dito, sa consume na 1.92 kilowatt hour ay 500 watts. Mas mainam na extra, no, para hindi magkulang. Sa mga maulap dahil hindi naman araw-araw hindi naman yan yung 5 hours, hindi naman yan eksaktong umaaraw lang, may mga ulap-ulap din yan, no. So 500 watts yung natin dito, yung kailangan natin na solar panel. Pwede rin gumamit ng dalawang pirasong 250 watts or di kaya isang 550 watts na solar panel.
Ayun, wala kasi nabibilang 500 watts na solar panel, no? 550 watts na kagad yun. Okay, next, step 3. Compute ng battery capacity, no? Ito yung optional lang. Kung gusto mong may powers kahit gabi o maulap ang panahon, kailangan mo ng battery dito, no? Okay, ito yung formula natin mga idol. Yung battery capacity, ito yung AH o amp hour, no? Para makuha yan, ang gagawin, equals yan to energy, di-divide natin sa voltage. Okay, ganito yung computation natin mga idol, no? So, tandaan muna natin, huwag hayaan maubos ang battery ng 100%, no? Mas malaki ang AH, mas matagal ang backup, no? May reserba para sa maulap na araw. Ito yung halimbawa natin mga idol para makakuha yung capacity na battery kailangan natin. So, ito yung daily energy natin, 1,920 watt hour. Tas yung, for example, napili natin voltage ay 12 volts system, no? Or 24 volts. So, sa example na to ay 12 volts lamang yung example natin. So, yan, i-divide mo lang yung dalawa na yan, no? Yung 1,920 watt hour, di-divide mo sa 12 volts. So, equals to 160 AH o 160 amp hour. So, yan yung minimum mga idol, no? Pero mas maganda kuhanin nyo na ay 200 to 300 AH. Mas maganda, mas malaki, no, na capacity. Mas okay din kung lithium battery para mas matagal ang buhay, no? At malalim ang discharge capacity. Tandaan, habang mas malaki ang battery bank, mas matagal ang power, backup power mo nito, no? Okay, next. Okay, next, piliin ang tamang inverter mga idol. Ang inverter ay dapat kayang sabay-sabay paandarin lahat ng appliances, no? So, yun, ang total running load natin dito ay ito yung kanina, no? Kanina, kung nakita nyo, LED bulb 5 pieces, 10 watts bawat isa, 50 watts yon. Dalawang electric fan, 120 watts. Isang LED TV, 80 watts. Laptop, 65 watts, no? Total, 315 watts, no, mga idol. Magdadagdag tayo lagi ng safety allowance dito mga idol, no? Kunyari, ganyan yung consume natin, sabay-sabay natin pinaandar yan. Siyempre, kung 300 watts lang yung lalagay natin na inverter, mag-iinit yun, no? Pwedeng masira mga idol. Mabilis siya mag-init, no, mga idol, kasi mababa yung kapasidad niya. So, mas maganda yung mga idol, yung mas mataas, no? Magdagdag lamang ng safety allowance, 50% to 100%. So, ayan, sa example natin ito, 315 watts yung kailangan ng inverter natin, i-times mo sa 1.5, no? Kung mag-add tayo ng 50% allowance. So, equals to 473 watts. So, ang recommend na dyan, dahil walang 473 watts na inverter, recommend dyan ay 500 watts na or 1,000 watts kung may budget mga idol. Siyempre, mas maganda kapag mas malaki yung capacity mga idol. Hindi siya madali mag-init at pwede ka pa mag-upgrade, no? Pwede ka, pag nagdagdag ka ng appliances ay okay na okay mga idol dahil hindi mo na kailangan mag-upgrade ng inverter. So kung may budget ka, 1,000 watts na yung bilhin mo mga idol. Okay, ngayon alam mo na yung paano mag-compute ng tamang solar setup, no? Ang sikreto para hindi magkulang sa solar system ay alamin ang total watts ng appliances, compute in ang daily energy consumption, piliin ang tamang solar panel size, no? Gumamit ng sapat na battery capacity, siguro din tama ang rating ng inverter mo. Yun, hanggang dun lamang mga idol. Kung nakatulong ang video na to, huwag kalimutang i-like, subscribe at i-share na rin para sa mas marami pang solar tutorial, solar setup guide at practical tips para makatipid sa kuryente. Maraming salamat sa panonood mga idol. Magkita tayo sa susunod na video.